Hi dear! Welcome to my channel! Marichunis Misiti Pinoy. Don't forget to subscribe, watch, like, and share. Ngayon, magluluto tayo ng simpleng bihon lang. Simpleng bihon ni ateng. Ang ating ingredients, yan, nakasulat sa screen. Mga simpleng luto lang ng Pinoy. Yun yung alam ko kasi yan ang recipe ko. Kaya simpleng luto lang yung sinishare ko sa inyo. Yung alam ko lang na sakto sa panlasa ko, masarap siya, at syak na magugustuhan nyo din.